Ayan, good day everyone. Ayan, sa mga taga Alaminos, Pangasinan or outside Alaminos, Pangasinan, taga Metro Manila kayo or Central Luzon or taga North or South, no? Ayan, ito po ang YP4K Villa Verde Resort. Ako po ang General Manager ng YP4K Villa Verde Resort. Ayan, itur ko po kayo, no? Kasi may mga nagpi-PM sa amin, sir, paki-tour naman kami, no? Kasi nag-trending yung video ni Miss Cherry White at ni Sir Pacboy, yung ating celebrity vlogger na nagpunta dito kasama ang kanilang pamilya at ang kanilang mga kaibigan. Ayan, itur po namin kayo dito kung anong facility ang meron dito sa aming resort. Ayan. Pagpasok pa lang po ninyo, makikita nyo na po, no, yung ating mga ATV. Ito yung kanilang pinaglibangan nung nandito sila. Makikita nyo doon sa kanilang video na nag-ikot sila dito sa may mangrove at saka dyan sa may Bolo Beach, no? Yan, yung kanilang mga barkada at sa kanilang pamilya. Pagpasok nyo, ayan, welcome sa ating resort. Pagpasok nyo, ayan, dito naman, dito meron tayong badminton, dito naglaro yung kanilang mga kagrupo at yung kanilang mga kapamilya. Yan, dito naglaro. Meron tayong basketball court, naglaro din to si Sir Pacboy, naglaro po dito. Meron tayo ditong pickleball. Yan, yung usong-usong laro ngayon na pickleball. Yan. Makikita nyo itong aming area pa lang, itong aming floor, no? Talagang makikita nyo ang pagkaka-professional ng pagkakagawa nitong ating court. Ultimo ang ating ring, no? Talagang napakaganda. Ang ating mga bench, yan, makikita nyo yung ating bench. Talagang makikita nyo yung ating bench. Talagang malinis siya tingnan, no? Yan. Pagpasok po natin, paglagpas nitong ating sports area, dito po sila nagkasiyahan. Yan. Meron po tayong videoke dito. Yan, meron pong videoke. Ang ating pinaka-picnic area. And then pagpasok po natin dito sa may bandang gitna, syempre yung ating swimming pool. Yan, diyan sila nagkasiyahan, diyan sila nagkatuwaan, diyan dito nag-sunbathing si Miss Cherry dito sa ating lounge area. Yan. Check natin kung ano pa meron dito sa aming resort. Pagpasok nyo, no, makikita nyo yung ating pinakadaanan. Talagang hindi ka madudulas. Dahil naka-UPVC flooring po tayo. Yan, meron tayong bilyaran dito, no? Nakasara lang yung ating bilyaran. May open area. Yan, dyan sila nagkasiyahan. Dyan sa may open area na yan. Yung mga ating mga bisita. And then, syempre, yung mga pinagmamalaki naming rooms, VIP rooms. And then, yung tinuluyan ni Miss Cherry at ng kanyang pamilya, itong aming grand villa. Yan. Pasukin naman natin itong ating gym na itinur ni Miss Cherry. Itong ating fitness gym. Ito po yung ating pinaka-fitness gym. Yan. Ito po yung ating pinaka-reception. Ito po yung ating yoga area natin, yung studio area natin. Then ito po yung ating pinaka-functional area. Andito yung ating mga bench press, ating mga machines. Ayan, makikita po ninyo. Ayan, ganun po, kaganda itong aming transient, no? Itong aming transient, itong aming resort, no? Inuulit ko, transient po ito, hindi po ito hotel, no? Mala hotel lang po ang datingan nitong aming resort. Ayan, check natin dito sa may kabila naman, sa may open area pa natin dito. Check natin, meron dito may picnic area rito. Yan, diyan sila nagkasiyahan, dito sila nag-ihaw. May picnic area pa tayo rito, may mini table. Meron ditong open area. Nag-activity sila. Abangan nyo po yung kanilang mga vlog, no? Para makita nyo rin itong aming kabuuan, itong aming area. Nagkasiyahan po sila at masaya po kami at binisita kami ni Miss Cherry White at syempre ni Asian Pacboy. Ayan. Maraming salamat po, no? Maraming salamat po sa inyo. Sa mga gusto po, mag-check-in or magpa-reserve dito sa aming transient, dito sa aming resort, mag-message lang po kayo sa aming Facebook page, YP4K Villa Verde Resort. Ayan, maraming salamat po and have a nice day. Ilan?